Kapsat, nung nga rabi kayo. Pagluto ni bakit si tinola. Sabi na tayo pang palasanan. Bawang, sibuyas, luya. Siya gigop iti sabaw. Pagtugtudog. Iti marunggay. Tapos Knorr chicken flavor. Paminta. Ito tayo manok tayo. Suwara-suwara man, pati nga ba? Nung magbaga, may kadil ko tayo manok na. Kasulit, kakabsat, pagsuduan tayo. Dapay, manual tayo, dalikan. Nagil na tayo Knorr cubes nan. Chicken flavor. Ayan. Medyo lumagbagan bagay. Magbaling day ka manok nan. Sabi na tayo manok kan. Brown, mabaling ba ito sa bayanay. Kan nanti paminta. Tapos iti madamag luto. Tangan naman na. Iba kayo. Oray agbagyo ko na pan nagraot yan. Pinaglabanan. Shout out lagi di madamang agluto. So, thank you for watching. Ano bakit? So, dua si paglutuan na. Manual pin automatic. Kapsat. War-war kapag gusto mo ito.